Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Ang palabas na ikukwento natin ngayon ay ang Boruto, Naruto the Movie. Halina't simulan na natin. Sa isang misyon na manghuli ng oso, ipinakita ni Boruto sumaki ang kanyang bagong mastered shadow clone technique at idineklara ang hayop bilang isang panda, ngunit sinabi ni Sirada Uchiha na isa itong oso. Sinabi sa kanya ni Mitsuki na ipaubaya ang lahat kay Boruto, dahil bilang anak ng ikapitong Hokage at apo ng ikaapat na Hokage, Maaaring si Boruto ang susunod na Hokage, dahilan para galit na sumagot si Sirada na siya ang magiging Hokage. Ipinakita ni Konohamaru ang kanyang coat at nakuha ang oso gamit ang shadow imitation technique, at pagkatapos ay ipinakita ito sa mga bata at lumikha ng Resengan, na nagpasindek sa kanila. Nang magulat sila kay Naruto Uzumaki na iginiit na tinawag siya ni Boruto bilang ikapito sa halip na ama sa kanyang opisina, iginiit ni Boruto na napakadali ng misyon na kaya niyang gawin ito ng mag at tinuruan siya ni Naruto ng kahalagahan ng pagtutulungan ng magkakasama. Ikinagalit ito ni Boruto, na sa halip ay nakipagtalo kung paano mas nakatoon ng kanyang ama sa kanyang mga tungkulin bilang Hokage kaysa sa kanilang pamilya. Pumasok si Katasuke sa opisina upang humingi ng pahintulot kay Naruto na gamitin ang code sa Chunin Exams. Ngunit tumanggi si Naruto dahil ayaw niyang ipagamit ang instrumento ito sa layunin ng mga pagsusulit, Kalaunan na ay nakipagkita si Boruto kinashika Dainara at Inojin Yamanaka upang maglaro ng mga video game bago siya sinamahan ni Naserada at Mitsuki, na nagpaalam sa kanya na ipinadala sila ni Konohamaru upang ibigay sa kanya ang kanyang aplikasyon sa Chunin Exams. Sinabi ni Boruto na wala siyang planong lumahok at sinabi ni Mitsuki na kailangan nila ng tatlong tao na kuponan kung hindi ay hindi sila maaaring mag-apply, sumagot si Boruto na wala siyang pakialam, Napagtanto nila na si Boruto ay naiinis lamang sa kanyang ama dahil sa pagbubol ng mas kaunting oras para sa kanya, sinubukan ni Sirada na pasayahin siya sa pamamagitan ng pagmumungkahi na pumasok sila sa mga pagsusulit upang ipakita ang kanilang kamangha-manghang mga kasanayan at mapabilib si Naruto. Nang maalala na manunood si Naruto ng exams, pumayag si Boruto. Habang pinag-uusapan ang tungkol sa ama ni Siroda, nagkomento si Mitsuki na sinabi sa kanya ng kanyang magulang na si Sasuke lamang ang kayang makipaglaban ng pantay kay Naruto. Sa mga guho ng palasyo ni Kaguya o Chuchuki, nakikipaglaban si Sasuke Uchiha sa isang misteryosong shinobi matapos mabawi ang isang scroll na itinago ni Kaguya maraming siglo na ang nakararaan. Matapos makitid na iwasan ni Sasuke ang isang malakas na pag-atake gamit ang Amenetejikara, isa pang shinobi na may katulad na hitsura ang nagpakita ng kanyang sarili na napanood ang labanan mula sa malayo, na naiintriga sa mata ni Sasuke na Rinnegan. Pumunta siya sa silid ni Naruto at hinanap ang luma at sirang damit ng kanyang ama, at pagkatapos ay itinapon niya ito sa bintana sa sobrang galit. Ipinalam ni Hinata kay Sasuke na si Naruto ay nasa opisina pa rin niya at tumalikod siya para umalis, habang napagtanto ni Boruto na si Sasuke ay karibal ng kanyang ama at nagsimula siyang humanga sa kanya. Nahanap ni Sasuke ang lumang jacket ni Naruto sa gitna ng kalye matapos itong ihagis ni Boruto sa bintana. Nakipagkita si Sasuke kay Naruto sa kanyang opisina, ibinalik ang jacket at tinalakay ang isang scroll na nakuha niya mula sa inabandunang kastilyo ni Kaguya, ngunit nangangailangan ng tulong sa pagdecipher dahil kahit ang kanyang Rinnegan ay hindi makatulong sa pagbasa nito. Pagkatapos umalis sa opisina ni Naruto at pauwi upang makita ang kanyang pamilya, si Sasuke ay inatake ni Boruto na madali niyang natalo sa pamamagitan ng pagpunta sa likod ng bata at pagtisod sa kanya Hiniling ni Boruto kay Sasuke na kunin siya bilang kanyang estudyante dahil may gusto siyang talunin Tinanong ni Sasuke si Boruto kung kaya niyang gawin ang Rasengan Sinabi ni Boruto na hindi at sinabi ni Sasuke kay Boruto na hindi siya maaaring maging estudyante niya kung hindi niya alam kung paano gamitin ang teknik Pagkatapos ay pinuntahan ni Boruto si Konohamaru sa kalagitnaan ng gabi upang hilingin sa kanya na turuan siya kung paano isagawa ang Resendon, at pumayag si Konohamaru dahil sa kanyang paniniwala na ito ay isang karangalan. Si Boruto gayon paman, ay dismayadong magsimula ng pagsasanay gamit ang isang water balloon at pagkatapos ay isang rubber ball, ngunit pagkatapos sabihin sa kanya ni Konohamaru ang pagsusumikap na pinagdaanan ng kanyang lolo upang likhain at gawing perpekto ang Resendon, Dumaan si Boruto ng ilang araw ng pagsasanay, hindi alam na pinagmamasdan siya ni Sir Roda sa buong oras. Sa wakas, nagawa ni Boruto ang Resengan at ipinakita ito kay Sasuke, na sinasabi na ang kanyang Resengan ay mas maliit kumpara sa kanyang mga nakita, dahil sa pagkadismaya, itinapon ang maliit na Resengan sa isang puno at ito ay nawala sa kalagitnaan ng impact. Si Sir Roda, na kanina pa nakamasid sa malayo, ay lumapit sa kanyang ama at sinubukan itong hikayatin na tanggapin si Boruto. Habang nagsasalita si Sirada sa ni Boruto, sinabi ni Sasuke na hindi niya sinabing nabigo si Boruto at tatanggapin niya si Boruto bilang kanyang estudyante, na nagpapasaya kay Sirada. Bumalik ang tingin ni Sasuke sa puno, at tahimik na napansin ang isang pagkasirat dito na dulot ng resengon ni Boruto. Pinuntahan ni Boruto si Katasuke at ipinaliwanag niya na ang pagsasanay ay hindi nagbunga ng anumang resulta. Binigyan siya ni Katasuke ng isang coat na sinasabi niyang makakalikha ng isang resendon at tinanggap ito ni Boruto ng walang pag-aalinlangan ngunit hindi niya sinabi ito kay Naruto at kay Sasuke dahil alam niyang hindi sila sa ayon. Kinabukasan, lumikha si Boruto ng isang standard size na resendon at ipinakita ito kay Sasuke na napansin ng coat sa bisig ni Boruto. Alam na gumagamit si Boruto ng instrumento pinahayag ni Sasuke ang kanyang mga hinala tungkol kay Boruto na agad nakagawa ng mas malaking resengon sa isang araw lang at pumayag si Sasuke na kunin siya bilang kanyang estudyante bilang bahagi ng kanilang pagsasanay sinimula ni Sasuke ang pagtuturo ng shuriken jutsu kay Boruto habang nagpapahinga at nakaupo sa gabi hiniling ni Boruto kay Sasuke na sabihin sa kanya ang tungkol kay Naruto Inilarawan ni Sasuke si Naruto bilang isang matigas ang ulo na talunan na nagsasabi na siya ay magiging Hokage, ngunit sinabi ni Boruto na gusto niyang malaman ang tungkol sa mga kahinaan ni Naruto. Sinabi sa kanya ni Sasuke na si Naruto ay puno ng mga kahinaan at walang kabuluhan ngunit nalampasan niya ang mga ito upang maging Hokage siya ngayon, at kailangang malaman ni Boruto kung sino si Naruto kaysa sa kung sino siya ngayon. Sa unang araw ng Chunin exams, nakipagkita si Sirade kay Boruto at nagsabi sa kanya na plano niyang malaman ang tungkol sa mga kahinaan ni Naruto sa pamamagitan ng kanyang pagsasanay kay Sasuke para matalo niya ang kanyang ama. Pinagalitan siya ni Seroda si na kailangan nilang maging tunan bago nila makaharap si Naruto at sinamahan sila ni Mitsuki habang ipinapakita nila ang kanilang mga aplikasyon para sa mga pagsusulit. Sa Kumogakure, si Momoshiki at Kinshiki ay nag-extract ng chakra mula kay Gyuki at inatake siya gamit ang sarili niyang tail beast ball bago itinapon si Killer B sa bangin upang iwan siyang mamatay, hindi sapat ang chakra upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan? Para sa unang pagsubok, ang mga koponan ng Genin ay kinakailangang sumagot ng tama o maling tanong sa ikalimang volume ng isang serye ng nobela tungkol sa mga diskarte ng ninja. Alam niyang nabasa ni Sir Roda ang serye, tinanong siya ni Boruto kung alam niya ang sagot ngunit sinabi niyang hindi niya alam ang ikalimang volume. Habang nagpapatuloy sila sa pagsusulit, sa una ay pinaniniwalaan nilang mali ang sagot nila kapag nahuhulog sila sa isang hukay na may lawan ng tinta sa ilalim. Gumamit si Sir Roda ng wire na nakakabit sa kanyang kanay para hindi sila mahulog ni Boruto sa tinta habang hinawakan ni Mitsuki ang kamay ni Sir Roda. Napansin ni Boruto ang pangalawang lawa ng tinta sa huwad na seksyon, na humahantong sa lahat na maghinuha na ang sinumang mahuhulog sa tinta ay hindi kwalipikado, anuman ang sagot nila sa tanong. Nakapasa sila sa unang round. Nang marinig ito, mahinahong tumugon si Naruto ngunit pinilit siya ni Shikamaru na lapitan si Boruto. Hindi sigurado si Boruto kung gagamitin niya ang kanyang coat dahil ito ay itinuturing na isang paraan ng pagdaraya at ayaw niyang biguan ang lahat, Ngunit nang makatanggap siya ng pagbati mula kay Naruto sa pamamagitan ng email pagkatapos manalo sa unang round, nabalisa si Boruto. Bumalik sa kanyang pagsasanay kasama si Sasuke, nahihirapan si Boruto sa Shuriken Jutsu at nagreklamo kay Sasuke na ito ang espesyalidad ni Sirada dahil sa kanyang pagiging anak ni Sasuke at isang Uchiha. Gumagawa si Sasuke ng maraming Shadow Clone at ipinaliwanag na ito ang espesyalidad ni Naruto, Ngunit ginagawa itong posible ng pagsusumikap upang matutunan ito ng iba. Sa ikalawang round, si Boruto, si Roda, at Mitsuki, at ang iba pang mga kakumpetensya ay maglalaban sa isa't isa at makipagkumpetensya para makuha ang bandila. Si Boruto at ang kanyang kopunan ay naghiwalay, kasama si Boruto na nananatili upang protektahan ang kanilang bandila at sina si Roda at Mitsuki ay magnanakaw ng mga bandila ng iba pang mga kopunan. Kakaharapin ni Boruto ang isa pang pangkat ng genin na muntik ng madaig siya gamit ang multiple shadow clone technique at tila malapit ng makuha ang kanyang bandila. Sa desperasyon na makuha ang pagkilala ng kanyang ama, ginamit ni Boruto ang kanyang coat para gamitin ang water release at pagkatapos ay lightning release, na tinalo ang kanyang mga kalaban. Nagradyo siya kay Sirada at ginamit ni Sirada ang kanyang sharingan upang makita ang totoong bandila sa isang janjutsu na inilagay ng kalaban na kopunan at nakuha niya ito, na ikinapasa nila sa ikalawang round. Si Naruto, na kinabahan sa kinalabasan ng ikalawang round, ay labis na natuwa ng malaman mula kay Shikamaru na pumasa si Boruto. Binisita ni Sasuke si Naruto at tinanong kung na-decipher ang scroll, at sinabi ni Naruto na hindi ito magtatagal, sinabi ni Naruto na narinig niya mula kay Konohamaru na sinasanay ni Sasuke si Boruto at ipinahiwatig ni Naruto ang kanyang kalungkutan sa hindi niya kayang sanayin ang kanyang sariling anak, Ngunit tama si Sasuke tungkol sa likas na katangian ng isang shinobi na hindi nagbabago. Kinalauna noong araw na iyon, pagkauwi, nagulat si Boruto nang makitang pumasok ang kanyang ama sa kanyang silid, natuwa at naantig ng personal siyang binati ng kanyang ama at ipinahayag ang kanyang pagmamalaki sa kanya. Sinimula ni Naruto ang isang fist bump ngunit ngumiti lamang si Boruto upang maiwasang makita ng kanyang ama ang kanyang coat, at pagkaalis ni Naruto, Labis na sumaya si Boruto na ipinagmamalaki siya ng kanyang ama. Sa ikatlong round, hinarap ni Boruto si Yuru. Medyo nahirapan si Boruto sa kanyang kalaban ngunit sa tulong ng kanyang coat na talo niya ito, dito naman ay madaling natalo ni si Roda ang kanyang kalaban. Nakatayo si Naruto kasama si Hinata at Himawari habang pinapanunood si Boruto, mukhang talo na si Boruto sa round na ito, Ngunit ginamit niya muli ang coat at pagkatapos ay sumuko si Shikade dahil sa pagkatrap ng multiple shadow clone technique ni Boruto. Ngunit naramdaman ni Naruto na may mali at hiniling kay Hanata na gamitin ang kanyang Byakugan, nalaman niya na ginamit ni Boruto ang isang coat para mandaya. Samantala, ang scroll ay na-decipher at mabilis na pumunta si Sasuke upang bolaan si Naruto. Dahil sa pagkadismaya na ang kanyang anak ay gumawa ng pandaraya Sinabi ni Naruto na si Shikade ang nanalo at pagtanggal niya kay Boruto sa exam, inalis din niya ang head protector nito sa Nuo at sinabi kay Boruto na kailangan nilang mag-usap. Galit na galit na sinabi ni Boruto na kailan siya magkakaroon ng oras para tuluan siya at sinisisi ni Boruto si Naruto sa lahat ng nangyari. Di nagtagal, lumitaw ang dalawang shinobi na nilabanan ni Sasuke at tumuloy sa pag-atake sa arena, na lumilikha ng kaguluhan. Sinubukan ni Naruto na iligtas si Boruto ngunit inatake siya ni Momoshiki palabas ng arena. Iniligtas ni Sasuke si Serada mula sa gumuguhong gusali at inatake ni Kinshaki. Sinubukan ni Boruto na atakehin si Momoshiki gamit ang kanyang coat ngunit ang lahat ng kanyang pag-atake ay nauuwi sa pag-absorb sa rinigaw ni Momoshiki. Kinuha ni Naruto ang kanyang anak habang sinusubukang pigilan ni Shikamaru ang dalawang kalaban ngunit nabigo ito habang sinisipsip ni Momoshiki ang kanyang Shadow Technique. Nagtutulungan sina Naruto at Sasuke upang protektahan ang kanilang mga anak at ipinalam ni Sasuke kay Naruto na hindi nila magagamit ang kanilang Jutsu sa dalawa at napagtanto ni Naruto na siya ang kanilang target. Pagkatapos ipakilala ang kanilang sarili bilang Momoshiki at Kinshiki o Chutsuki, ipinaliwanag ni na Momoshiki at Kinshiki na nilalayo nilang kunin ang nakakalat na chakra ni Kaguya at linangin ito sa isang bagong Sinobar Panacea na magbibigay sa kanila ng walang hanggang kabataan at supernatural na phenomena. Hinulaan ni Sasuke ang scroll na ang dalawa ay bumubuo ng isang bagong white zetsu na hukbo laban sa kanila na nagpapakita na sila ang banta na mas malaki kaysa sa Kaguya na hinahanap ni Sasuke. Sina Momoshiki at Kinshaki ay naglalayon ding makuha si Naruto na may layuning kunin si Kurama at gamitin ang kanyang chakra para sa kanilang sarili. Lumilikha si Momoshiki ng tailed beast ball na pinalalakas ng Jutsu na nakolekta niya at malapit ng atakihin ang lahat gamit ito. Pinagsama ni na Naruto at Sasuke sina Suzano at Kurama upang protektahan ang kanilang sarili mula sa pag-atake, namang ha si Boruto sa tunay na kapangyarihan ng kanyang ama, ngunit hiniling ni Naruto kay Sasuke na protektahan si na Boruto at si Roda. Binabantayan ni Sasuke ang mga bata habang sinusubukan ni Naruto na pigilan ang pag-atake. Kahit napahinto ni Naruto ang pag-atake, sa huli ay nakuha siya. Bago siya mawala, binigyan ni Naruto ng matamis na ng ngiti ang kanyang anak at sumigaw si Boruto sa kanyang ama bago siya nawala ng malay. Nang magising si Boruto sa ospital, Nakita niya ang kanyang ina na pinagaling ni Sakura pagkatapos nitong subukang iligtas ang kanyang ama. Pumasok si Boruto sa opisina ni Naruto, nakita niya ang lumang jacket ng kanyang ama, at isinuot ito. Sinabi sa kanya ni Sasuke na kinutsa siya ng lahat sa eksam at inalis niya ang kanyang headband, at hindi na siya ninja. Nagkomento din siya na kung hindi dahil sa kanyang ina at kapatid, si Boruto ay nasa parehong sitwasyon tulad ng nakaraan ni Naruto. Nagtanong si Boruto kung paano nagawa ng kanyang ama ang kanyang ginawa at sinabi sa kanya ni Sasuke na maaari niyang tanungin si Naruto mamaya dahil nararamdaman pa niya ang chakra ni Naruto. Ibig sabihin ay buhay pa si Naruto at balak siya ni Sasuke na iligtas. Nang maramdamang nasa ibang dimensyon si Naruto, inactivate ni Sasuke ang kanyang Rinnegan para e-teleport ang sarili sa lokasyon ni Naruto at iligtas siya. Ang apat na kage na kaalyado ni Sasuke sa misyon na iligtas si Naruto at hinayaan ni Sasuke si Boruto na sumama sa kanila. Tumanggi si Hinata na pabayaan si Boruto dahil sa takot para sa kanyang kaligtasan, ngunit nang isuot ni Boruto ang stretched forehead protector ni Sasuke, naalala niya kung paano si Naruto noong bata pa siya, at nagpasya siyang magtiwala sa kanya at hiniling sa kanya na iligtas ang kanyang ama. Itinali si Naruto ng Otsutsuki na sinubukang kunin ang chakra ni Kurama mula sa kanya, ngunit nagreklamo si Momoshiki na napakatagal maubos nito. Sumagot si Naruto na ang mga ninja ay hindi mahilig magmadali sa mga bagay-bagay at tumangala sila para makita ang ibang kage. Ang apat na kage ay nakikipaglaban-laban kina Kinshiki at Momoshiki habang sina Sasuke at Boruto ang nagligtas kay Naruto. Humingi ng tawad si Naruto kay Boruto dahil wala siyang panahon para sa kanila. Ngunit sinabi ni Boruto na ayos lang, at gusto lang niyang makarinig ng mga kwento tungkol sa kanya. Alam na ang kanilang ninjutsu ay maaabsorb ni Momoshiki. Lahat ay nagpasya na labanan ang dalawa gamit ang taijutsu. Si Nakuretsuchi at Shoujuro ay hinarap si Kinshaki sa tulong ni Sasuke at kalaunan ay nahuli nila ito. Nakipaglaban naman si Gaara at Daro kay Momoshiki hanggang sa corner nila ito, nang makita ito kumawala si Kinshaki at nagpakawala ng mapanirang pag-atake sa paligid niya para mapaalis ang lahat, bagamat nasugatan siya nito, hiniling ni Kinshaki kay Momoshaki na higupin ang kanyang kapangyarihan, ginawa siyang isang prutas na chakra at nilamon siya, na nagpapataas ng kanyang lakas at nagparanas sa kanya ng matinding pisikal na pagbabago. Sina Sasuke at Naruto ay nagtutulungan upang labanan siya at mapagtagumpayan matalo si Momoshiki sa loob ng maikling panahon gamit ang Taijutsu bago si Naruto ay sandaling ikinulong ng mga malalaking bato at si Sasuke ay malubhang sinunog ng Love Chakra ni Momoshiki. Tinulungan ni Naruto si Sasuke gamit ang kanyang tail beast mode at nagalit nang makita ang kanyang kaibigan na labis na nasaktan ngunit nakahinga siya ng maluwag nang makitang ayos lang siya at maaari pa rin lumaban pagkatapos mapagaling siya ng chakra ni Kurama. Nagsaanib puwersa sila upang makakuha ng mataas na kapangyarihan at pinagsama ni Naruto ang Kurama sa Susanoo ni Sasuke at pinutol nila sa kalahati ang nilalang na magma ni Momoshiki. Gayunpaman, Pagkatapos matalo si Momoshiki, ginamit ni Katasuke ang kanyang device sa Momoshiki. Sa pagtatangkang tapusin siya, ngunit naabsorb ni Momoshiki ang lahat ng kanyang pag-atake at ibinalik ang kanyang lakas. Nahuli ni Momoshiki ang limang kage sa isang shadow technique at iginapos si Naruto, ngunit nilayon niyang patayin ang apat na kage. Pinuprotektahan ni Sasuke si Boruto mula sa mga pag ni Momoshiki at sinabihan si Boruto na gamitin ang Vanishing Resendon. Nagdududa si Boruto na gagana ito, ngunit hinimok siya ni Sasuke na magtiwala sa kanya. Inilunsad ni Boruto ang kanyang Resendon kay Momoshiki, na natumba mula sa epekto, na nagpalaya kay Naruto at sa mga Kage. Upang tapusin si Momoshiki, ipinahiram ni Naruto ang kanyang chakra kay Boruto habang si Sasuke ay gumawa ng destruction kay Momoshiki ng sapat na panahon para lumikha si Boruto ng isang higanteng resendan. Gumagamit si Boruto ng Shadow Clone para atakihin ang kamay ni Momoshiki na may Rinnegan bago ilunsad ni Boruto ang kanyang pag-atake kay Momoshiki at wasakin siya. Ang kanyang kanang braso ay malubhang na sunog bilang resulta. Pagkatapos ng labanan, nagpakuha si Boruto ng litrato kasama si Naruto, Sasuke, at ang apat pang Kage. Dito nga ay paalis na si Boruto at Naruto sa kanilang tahanan. Sa labas ay nag fist bump si Nabor Uto at Naruto at hiniling sa isa't isa na gawin ang kanilang makakaya habang sila ay umalis para sa isang misyon at para sa trabaho. Dito nagtatapos ang pelikula, salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.